Antonio Sanet Trillanes, bumanat na naman. Nagpiling magaling na naman talaga 'to. Binanatan niya na naman si Pangulong Duterte. <laughs> Ito ang sabi niya. Yung presyo ng gasolina nung mag Ngayon 70 pesos plus. Magkano yung presyo ng bigas nung nag-assume siya? Nasa 23 to 24 pesos lang. Ngayon nasa 38 pesos na to 39 pesos. Tapos yung inutang nung administrasyon niya, mas marami pa kaysa doon sa inutang nung lahat nung presidente bago siya. Napakagaling ng sinabi ni Trellianes, no? Alam mo, Antonio Sani naging presidente si Pangulong Duterte, ang daming dumaan na pagsubok, bagyo itong pinakamalala yung virus may COVID-19 na nga dagdag pa kayo sa pagka-virus kahit may pandemic pero nagagawan ng paraan ni Pangulong Duterte paano yung nawala ng trabaho mabigyan niya ng ayuda ilang beses nagbigay ng ayuda patuloy ang build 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 maraming nagawa si Pangulong Duterte in projects at hanggang ngayon patuloy pa rin at marami nang natapos. Hindi nyo ba alam yan? Ha, Antonio Trillanes? Hindi nyo ba alam yan? O talagang pinipikit nyo lang yung mga mata nyo sa mga magandang nagawa ni Pangulong Duterte? Dahil para sa inyo, masakit sa paningin nyo yun, di ba? At yung sinasabi mong inutang ng administrasyon, huli ka na sa balita. Binayaran na po yun hanggang ngayon patuloy pa rin kayo sa paninira. Kahit wala naman kayong binatbat. Kasi wala nang maniniwala sa inyo. <laughs> Sandamakma kayo ng sinungaling. Tapos dun sa sinabi niya, nagtatanong siya, ano ang grado niya? Kumbaga ano ang ibibigay niya raw na grade kay Pangulong Duterte? Ayos eh, no? Tapos, eto pa matindi napakagalante ko na kung bigyan ko siya ng one. <laughs> Antonio Trillanes. Talaga? Ikaw magbibigay ng grades? Wag na. Hindi na kailangan. Hanggang ngayon si Antonio Trillanes. A.K.A. Sundalong Kanin. Ika nga na mga karamihan. Hanggang ngayon, lutang pa rin ang pag-iisip. Hanggang ngayon, nahihilo pa rin sa pagkatalo niya nung nakarang eleksyon. <laughs> Marami nang nagpasalamat kay Pangulong Duterte dahil sa maganda niyang performance. Magandang performance sa pandemic. Sa pandemic pa lang, ang dami niya nang natulungan kahit napakalaki ng utang ng administrasyon niya dati. Pero nagawa niya ng paraan. Nabigyan ng ayuda. Build, build, build. Maraming projects nagawa. gawa. E paano na lang kaya? Kung yung panahon ng pandemic, dilawan ang nakaupo. Baka kahit isang beses na ayuda, hindi ka mabigyan. 100% yan totoo yung sinasabi ko. Walang mabibigyan ng ayuda. Kung ang naging presidente, itong nakarang pandemic ay dilawan. Kasi i-compare mo ha, sa Yolanda, ang daming nag-donate taga-ibang bansa, mga relief goods, mga pagkain, mga pera, mga bigas. Saan napunta? Pero dito sa tambakan ng Barangay San Jose, palo lateraw itinapo na mga expired na relief goods para sa mga biktima ng Yolanda. Sabi na aming mga nakausap doon, pagkatapon na relief goods noong isang araw, agad daw tinabunan ng lupa at pinatag ng heavy equipment. Meron daw mga delata, tinapay at bigas na nakabalot sa plastic. Yung mga relief goods, yung mga pagkain, hindi ipinamigay inimbak lang. Ano nangyari? Nag-expired. Saan nilagay? <laughs> e Gumawa sila ng hukay para itapon yung mga pagkain na yun, mga basura na naging basura na dahil hindi na mapapakinabangan. Pati yung mga damit na bigay ng taga-ibang bansa, mga donasyon, hindi na Hmm? Bagyo yun na ah, bagyo. Paano na kaya kung pandemic? 100% sobrang bagsak ang Pinas. Kaya para sa akin, si Pangulong Duterte, ang the best na naging presidente.